Top 5 reason kung bakit hindi na makasampa yung mga seaman o hindi na sila makabalik sa barko upang makapagtrabaho ulit. Sa video ito, i-discuss natin kung ano-ano nga ba yung top 5 o limang rason kung bakit hindi na makabalik sa barko yung ibang mga seaman para makapagtrabahong muli. Sa dami ng mga Pilipinong nangangarap maging seaman o makasampa ng barko upang doon makapagtrabaho, sa panahon ngayon, hindi magiging madali ang pag-apply o paghahanap ng agency na magpapasampa sa una mong barko pagkatapos ng iyong pag-aaral o matapos mo yung kursong maritime, maaaring dumaan ka pa sa apprenticeship or utility na minsan nagtatagal ng isa, dalawang taon o rigit pa. Depende sa mga agency na maa-applyan mo. So kung ikaw yung mabibigyan ng lineup at makakasampa ka na sa una mong barko matapos ang lahat ng iyong sakripisyo sa pag-a-apply at pag-utility o pag-a-apprenticeship, is maaari mong ituring ang sarili mong maswerte. Dahil sabi ng karamihan, ang pinakamahirap lang daw ay yung unang barko masasakyan. Kapag nakasakay ka na ng barko, meron ka ng experience sa trabaho sa barko, yung pangalawang sakay, pangatlo, sunod-sunod na daw yan. Pwedeng ikaw na yung magsawa dahil yung agency na mismo, pag-exclude ka na, is ilaline up ka na ng sunod-sunod. Pero bakit nga ba, may maraming tao roon sa Calao, sa Luneta, o maraming siman mga mga Pilipinong seaman na nahihirapang makabalik o makasampa ulit ng barko kahit marami na silang experience sa trabaho. Reason number 5 dahil sa mga expired na certificates, training at mga dokumento, yung mga required mandatory certificates at training. Usually kapag ikaw ay seaman kahit nagbabarko ka na, kahit may experience ka na, kahit pa ulit na lang yung trabaho, kahit nakadalawa, tatlong training ka na, kapag yung certificate mo is na expired, kailangan mo ulit mag-retraining, meron tinatawag na mga updating, saka mga refresher courses. Every 3 years, every 5 years, yung mga training ng Siman is nag nagbabago. Marami silang mga ina-amend. Marami kasing naiimbentong panibagong mga regulation at mga batas. Iba't ibang bansa, may mga naiisip silang mga regulation. At the same time, yung, yung STCW, yung mandatory certificates, nadadagdagan. Yung papeles, nadadagdagan. At the same time, dati wala pang mga COP, CO sila. Ngayon, kailangan naka-COP na lahat yung STCW requirements mo. So, nagbabago yung standards of training, certification, and watchkeeping for seafarers is padagdag ng padagdag, padami ng padami. So, habang tumatagal, dumadami yung regulation, pahigpit ng pahigpit. Susunod na 2022 yata, yung balas water management system, kailangan may panibago na namang uh, requirements sa barko. So, apektado na naman yung mga simanon kailangan na naman nila mag-training regarding dyan sa bagong regulation sa balas water management system. At sa Pilipinas, meron tayong existing na problema regarding sa electrotechnical officer. Nung binago kasi nila, nung binago ng STCW 2010 yung, yung requirements para sa mga electrician sa barko, nagka-problema yung ating marina. Meron silang mga deficiency nung nagsagawa ng audit yung European Maritime Safety Agency dito sa Pilipinas. So, yung ETO, naka-hold yun last year, yung Electrical Officer, yung pagbibigay niyang marina ng COP sa mga electrician o mga gusto maging elektrisyan sa barko, is nakapending. As of now, marami pa rin mga elektrisyan na hindi pa rin nakakabalik sa barko dahil nga dyan sa pending na ETO course. Kasi kailangan yung mga elektrisyan na gusto maging elektrisyan na ulit sa barko bago sila makakuha ng ETO Certificate or ETO COP, kailangan mag-take sila ng ETO course which is nakakalaga ng 400 to 500,000 pesos. So, hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw dahil hindi pa sigurado kung anong gagawin. <laughs> Siyempre, wala ka namang ganong kalaking halaga para gugulin lang doon sa training na yun or gasosin sa training na yun. Top 4 reason kung bakit hindi na nakabalik yung seaman sa barko para makapagtrabaho is maaaring dahil bulilyaso siya sa barko or dahil sa kanyang poor performance tandaan natin, pag nakasampa tayo ng barko, uh, ginegradean tayo dyan. So, yung grade natin, doon nakasalala yung ating re-employment. So, pag ginawan ka ng report ng mga kapitan, sa chief engineer, mga senior officer sa barko, at pangit yung report, kung maniniwala yung agency, kung maniniwala yung principal sa report na yun, is maaring hindi ka na ma employ or papangit yung record mo at Nagpapatagalin nila ulit yung lineup mo paaring 6 months to 1 year disip as disciplinary action. Maaring napaginitan ka lang din dahil siguro nakaaway mo si kapitan, nakasagutan mo si chief engineer dahil wala sila sa ayos or may problema ka sa buhay na dinadamdam. Kasi napakahirap magtrabaho sa barko kapag may problema ka sa Pilipinas, iiwan mo yung problema, sasamba ka ng barko, tapos doon talagang kahit anong ano mo, isip is talaga matuturete ka. So, maaring maapektuhan yung performance at yung trabaho. So, pag pangit yung performance mo, siyempre, yung report ng mga kapitahan chief engineer, is kung ano yung performance mo. So, mababa yung grades, maaring makapekto yun sa susunod na re-employment mo sa barko. So, maaring tumagal ka sa lupa at hindi ka na ulit makasampa sa company na yon or patagalin nila yung lineup mo hanggang sa maganap ka na lang ulit ng ibang company. Kaya lang, pagpunta mo sa ibang company, pag nag-apply ka ron, natanggap ka nga, magba-background check yung company, tatawag sa kabilang agency. So, ano bang performance nito? Makikita yung last appraisal mo, makikita yung last na report regarding sa huling barkong sinakyan mo. Kung pangit yon kung may report ka, o kahit pa na pag-initan ka kung ano yung nasa black and white, kung ano yung nasa papel, yun yung gagawin nilang basihan dahil hindi ka naman nila kilala, hindi nila alam kung ano yung ginawa mo sa barko. So, yun ang aking top 4 reason, yung poor performance. Top 3 reason kung bakit hindi na nakasampa ulit sa barko ang isang seaman dahil baaring nakipag-away siya sa barko. So, sangkot siya sa isang gulo, nakipagsuntukan siya sa barko, or nakipag hamunan siya ng nakapaghabulan siya ng itak sa barko at nakarating sa opisina, nakarating sa principal. So ginawan din siya ng report. So tandaan natin, kung hindi pa tayo nagbabarko, pinapangarap nating magbarko. Yung yabang, yung init ng ulo, yung pagmamao, yung pagwawala, yung pambubuli is pagkapikon, dapat iwanan natin yan sa lupa. Tanda natin, kaya natin pinangarap magbarko, kaya, natin kaya tayo nando doon, kaya tayo nando sa barko para magtrabaho at kumita ng pera at makauwi sa ating mga pamilya pagkatapos natin tapusin o rubusin yung kontrata na ating pinirmahan. So kung hindi natin matatapos yung kontrata na pinirmahan dahil sa ating pakikipag-away, pakikipagbunong braso o dun sa barko, nabasag mo nga yung mukha ng kahaway mo, ang problema, yung papeles mo naman, nasayang, yung pag ihirap mo bago ka makasampan ng barko, hindi mo na mapapakinabangan. Kasi, papawin ka eh. Maaari kang pawiin ng kapitan. Automatic, pawin ka, tapos maaaring sa agency, pagdating mo sa agency, is for dismissal ka. May mga nakasama akong nagpangabot talaga sila, halos gusto na nilang magpatayan, may mga kutsilyo na silang hawak. At uh, hindi nila napigilan yung sarili nila Buti lang naawat sila nung kasamahan din namin At yung pinagawa naman nila is napakaliit lang naman na dahilan At hindi naman kakaliit ng pagkatao mo Dahil chismis lang yung pinagawa nila eh Yung isa, hinamon niya yung isa Yung isang crew, syempre Hindi muna niya pinatulan Naghanap siya ng ibang araw Saka niya hinabol lang saksak yung isa So, ganun ang nangyari sa barko, mas mahirap ang may kaaway. Napakadali pag lahat ng tao sa barko is nagkakaisa. May pakikisama. So, yung pakikisama na karakteristik dapat meron kanya kung ikaw ay isang siman. Dahil iba't ibang tao ang makakasama mo sa barko, hindi pwedeng mapikon ka, hindi pwedeng magwala ka ron. Dahil lahat tayo ron, pang pangarap lang natin ay kumita ng pera para makapagtrabaho at para mabili yung ating mga pangarap sa buhay, hindi para makipagpatayan sa barko. Mas masaya yung maging makipagkaibigan ka sa lahat. Kung meron mang nagwawala, may isang taong nagmamaoy, pwede naman natin yung wag patulan. Eh. Kaya layuan na lang natin. Huwag na lang natin pansinin. Kasi pag pinatulan, pares tayong ah uh, butin, or pwede kang madamay sa sa state of mind niya. Eh. Pwede mo siyang Pwede ka niyang hilahin pa Mali, Malay mo, may problema talaga siya sa buhay. Wala na siyang balak bumalik. Patay kung patay na siya dahil walang nagmamahal. So, kung ikaw, tandaan mo lagi, mayroong nagmamahal sa iyo at kailangan mo makauwi sa Pilipinas. So, huwag mong patulan. Huwag ka makipag-away sa barko. So, ang number two reason kung bakit yung ibang siman hindi na nakakabalik sa barko is dahil yung ibang principal, mas preferred na nila yung other nationalities. Yung mga Chinese, Vietnamese, mga South African, Ethiopians, sila na yung mga mas mababang sweldo at mas less demanding kaysa sa mga Pilipino. So, mas piniprepare na sila ng ibang mga principal. Dahan-dahan ng pinapalitan yung mga Pilipinong opisyal at nilalagay na tong mga ibang lahi. Sinusubukan nila kung, kung uubra ba yung ibang lahi. Siyempre, yung Pilipino, subok na kasi yan sa trabaho. Talagang alam na yan internationally. Yung quality ng trabaho ng Pilipino is world class. Ang problema, yung mga Pilipino, medyo naging demanding daw, sabi ng mga principal. So, naghahanap sila ng ibang option. So, sa ngayon, yung mga ibang lahi is nasa junior officer ano ba lang ranks hindi pa nila kaya yung mga pang senior officer ranks pero eventually pag nakapwesto na tong mga ibang lahi is dandan na nila daw papalitan yung ibang mga Pilipino syempre nagtatumatanda rin tayo pag ikaw nagkaka age limit yung inagkaka tumatanda kung nasa ratings na position ka maaaring hindi ka na i-rehire. Maaaring kumuha sila ng mas bata na ibang lahi na mas less demanding, mas le less reklamador, mas mababa yung sweldo, at mas maasahan nila sa trabaho. So, naging choosy na rin yung principal dahil meron na silang ibang pagpipilian. At the same time, maraming Pilipino ang ginagawa is maraming claim ang Pilipino na seaman. Nag-claim sila sa PNI, sa insurance, nagpa file sila ng personal disability. Halimbawa, may rayuma sila. Paka, ah, pag may sakit ka sa bargo, pag, pa, pwede ka magpa-check-up. Pag pa-check-up nila sa ibang bansa, uh, i-refer ng doktor na kailangan, umuwi para doon mag-medication. So, hindi tapos yung kontrata. So, may yung mga seaman. May sweldo sila na basic. At the same time, ginagamot sila. So, yung ibang seaman, may mga kwento daw na ginaga inaalagaan nila yung rayuma dahil ayaw nilang bumalik sa bargo. Ang gusto lang nila kumuha ng basic salary. Maliit lang naman yung basic pay, hindi yung buong salary ng seaman. Pero monthly, hanggat hindi gumagaling, uh, kumuha sila ng basic salary. So, natunogan ng ibang principal yung ganong kwento na sinasadya yung pag-claim, inaalagaan yung rayuma. So, hindi gumagaling, magpa-file ng disability sa PNI, makakakuha ng, mga, sabi natin, million yung isang seaman. So, napansin na ibang principal na parami na parami yung mga sima na nag file ng claim na bogus claim ang sinasabing gano'n. So, magugulang kasi yung ibang Pilipino parang masyado naisip nila parang may edad na sila, hindi na sila maka, kesa magbumalik sila ng barko, mag-file na lang sila ng disability as baka magka pa sila. Kasi pag bumalik sila ng barko, hindi rin nila maipon yung pera eh. at least. Mag-file silang disability, since may edad na rin naman sila, wala silang balak bumalik magkapera sila sa agency. So, yung principal, naghahanap yan ng, na, ng kung paano sila makakatipid. So, kung ikaw yung may-ari ng kumpanya, gusto mo kung saan ka makakatipid. Yung Hanjin, na, uh, Hanjin Company, container company, shipping company, na nabanklap yan, alam ko, two years ago. Tapos yung ibang maliliit na mga shipping companies nag-merge sila para hindi sila bumagsak. So, may crisis daw sa ating shipping agency. Sabi ng mga principal, so kailangan nilang mag-cost cutting. At ang top reason kung bakit hindi na makabalik ang isang seaman sa barko upang makapagtrabahong muli ay dahil sa medical reason. So pag yung seaman, kahit gaano kagaling, kahit gano'ng katalino, kahit gano'ng katagal na yung experience niya, kahit gano'ng kaganda yung performance niya, kapag hindi yan nakapasa ng medical examination, is hindi siya pwedeng sumakay. Yung blood pressure na lang, kapag high blood ka, hindi ka pwedeng sumakay, kailangan bibili ka ng gamot o magme maintenance ka. Hindi ka makiklear sa medical kung may hypertension ka o mataas yung dugo mo. So, kasi yung number one killer daw is yung hypertension, yung high blood, yung heart attack. Yun ang unang pumapatay sa tao. So, kung yung seaman nasa barko, inayblad blood, namatay, bayad yung principal, milyon yung babayadan. So, yun ang iniwasan nila. So, gusto nila yung mga marino, yung mga crew nila na i-hire is talagang physically fit. Idagdag mo pa dyan yung mga kurap na medical clinic sa Pilipinas na kahit walang sakit yung ibang mga seaman ay ginagawa nila ng konting conflict para magbabayad ng pera yung seaman, maglalagay para makapasa. Ang number one na puhunan ng mga seaman ay ang kanyang katawan. So, kung ikaw gusto mo maging seaman, is alagaan mo yung health mo at itigil mo yung mga bisyo kung ikaw ay bata pa. Kung nagigarilyo ka, itigil mo na rin. Ako rin, natigil ko na yung sigarilyo. So, almost 20 years na akong hindi nagyayosin. Mas dumami yung pera ko, mas naging healthy ako. Ang problema, medyo naging obese ako <laughs> ngayon. Medyo lumobo ako dahil nga tinigil ko yung Yossi. So yun ang ating top 5 reason kung bakit uh, hindi na nakakabalik yung ibang siman sa pagbabargo.